Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Wait lang po, bumibili lang po ng taho si Nicole Ayala. Habang naninirahan sa California, ay pinagsasabay ng 23 anyos na si Ledy ang dalawang trabaho. Cashier siya sa isang gas station sa umaga at nurse assistant naman sa gabi sa isang ospital. Kadalasan ay wala na siyang pahinga. Hindi nagde-day off at dire-diretsong nagtatrabaho sa loob ng isang linggo. Hanggang sa isang araw, ay nakaranas si Ledy ng matinding pananakit ng tiyan. Sinubukan niya itong tiisin ng ilang araw, subalit nagpatuloy lamang ito sa pananakit. Nang maramdaman niya na parang lumalala ang pananakit ng tiyan, ay nagdesisyon na siyang magpatingin sa doktor. Sa pagsusuri, ay nakita na may tumutubong bukol sa right ovary ni Ledy. Pinayuhan siya na sumailalim sa isang surgery para alisin ang bukol. Isang araw bago ang operasyon, ay sinuri muna ang complete blood count ng dalaga. At nang lumabas ang resulta, ay gumalantang kay Ledy ang isa pang masamang balita. Ledy, lumalabas sa initial lab results na hindi normal ang blood count mo. I'm sorry, pero may posibilidad na meron kang leukemia. Para makasiguro, kailangan nating ulitin ang blood examination mo, sabi ng doktor. Sa umpisa ay tila pinagtawanan lamang ni Ledy ang sinabi ng doktor. Subalit hindi na naging biro ang lahat nang makuha ni Ledy ang pangalawang resulta ng kanyang blood examination. Kinumpirma ng doktor na si Ledy ay merong acute myeloid. Mabasa eh. Hindi naman ako medical expert. So, dinalang ko na lang sa ubo. Acute myeloid leukemia. Okay. Sa kabila nito ay nanatiling matatag si Ledy. Inisip niya na kayang-kaya niyang lagpasan ang matinding pagsubok na ito. Ngunit isang bagay ay tila mahirap para kay Ledy. Ang sabihin sa kanyang mga magulang ang tungkol sa kanyang nararamdaman. Ayaw ni Ledy na makitang nahihirapan ang mga magulang sa sobrang pag-aalala sa kanya. Ngunit kailangan niyang sabihin ang lahat dahil ito ang mga oras na kailangan niya ang kalinga ng kanyang mga mahal sa buhay. Papa, may leukemia daw po ako, sabi ng mga doktor. Kailangan mo daw po akong dalawin at dalhin sa ER. Papa, mag-focus ka sa pagmamaneho papunta dito ha. Huwag mo muna akong isipin habang nagdadrive ka, sabi ni Ledy sa kanyang ama. Nang malaman ng mga magulang ni Ledy ang kanyang kalagayan, ay agad na inumpisahan ang gamutan. Inihanda si Ledy para sa unang chemotherapy session. Muli siyang sumailalim sa complete blood count examination. Pagkatapos ay dumaan naman siya sa bone marrow biopsy para i-check ang cancer cells.
Matapos ang 3 linggo ng chemotherapy session, ay nagsimula na ang lumabas ang samut-saring epekto ng gamutan. Nagsimulang tumubo ang mga sugat sa kanyang labi, bibig at lalamunan. Naglabasan din ang napakaraming pantal sa kanyang buong katawan. At nagsimula na ring malagas ang kanyang buhok. Makalipas ang ilang linggo, ay muling sumalang si Ledy sa chemotherapy. Matapos ang session, ay idineklara si Ledy na cancer-free. Subalit sadyang sinusubok ang kanyang katatagan. Makalipas ang ilang araw ay nakita na naman ng mga doktor ang mas agresibong cancer cells sa katawan ni Ledy. Dahil dito, ay kailangang sumailalim ni Ledy sa mas mabagsik na gamutan. January 2015, nang muling sumalang si Ledy sa panibagong chemotherapy session. Sa mga panahon na ito, ay kailangan ang kooperasyon ng katawan ni Ledy sa mga mababagsik na gamot na itinuturok sa kanya. Tiniis ni Ledy ang epekto ng mga anti-cancer drugs. Umabot sa punto na nagkulay berde na ang kanyang ihi dahil sa mga gamot. Subalit patuloy pa rin ang pakipaglaban ng dalaga. Habang nasa gamutan, ay nagawa pang libangin ni Ledy ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagigitara, pagkanta, pagdodrawing, at pagkuha ng mga litrato sa loob ng ospital. Makalipas ang 1 buwan, ay kinailangan namang isagawa ang bone marrow transplant. Ito na ang pinakamahirap na yugto ng gamutan para kay Ledy. Kailangan siyang bigyan ng anti-rejection drugs para maayos na maisagawa ang transplant. At sa gitna ng prosesong ito, nagsimulang makaranas ng panginginig ng buong katawan si Ledy. Hindi na siya makahawak ng mga bagay at hindi na rin siya makatayong mag-isa. Nagsimula na rin siyang magsuka ng dugo dahil tuyong-tuyo na ang loob at labas ng kanyang katawan dahil sa matatapang na mga gamot. Labis ang kanyang panghihina. Hindi makatulog at tila nawawala na siya sa kanyang sarili. May mga yugto na dumudumi na siya sa sahig at hindi na niya kayang linisin ang sarili. Ito na ang mga panahon na naisip ni Ledy ang sumuko. Nurse, ayoko na. Hindi ko na kaya. Itigil niyo na po ang treatment. Hinang-hina na ang katawan ko. Gusto ko nang mamatay, sabi ni Ledy. Sa kabila nito ay pinakiusapan si Ledy ng kanyang ama na ipagpatuloy ang laban. Anak, hindi namin kakayanin kung mawawala ka. Konting tiis na lang, anak. Kaya mo yan. Nandito lang kami ng mami mo, hindi ka namin iiwan, sabi ng ama ni Ledy. Natauhan si Ledy sa sinabi ng kanyang ama. Nakita rin niya ang sakripisyo at paghihirap ng kanyang mga magulang na kasama niyang lumalaban sa kanyang karamdaman. Dahil dito, ay muling nagdesisyon si Ledy na ipagpatuloy ang laban. Cancer, nagkamali ka ng dinupuan. Dudurugin kita at patutunayan ko sa iyo na tao ako at cancer ka lang. Bit-bit ang panibagong lakas ng loob at pananampalataya ay ipinagpatuloy ni Ledy ang gamutan. Sa huli ay naging matagumpay ang transplant. At matapos ang 1 taon na pakipaglaban sa karamdaman, ay idineklara ng cancer survivor si Ledy. Ang karanasang ito ay nagturo kay Ledy kung paano maging matapang,
kung paano lumaban at kung paano pahalagahan ang kanyang mga mahal sa buhay. Dahil dito, ay naisipan niyang ibahagi sa ibang tao ang kanyang naging karanasan. Ipinost ni Ledy ang isang Facebook album na pinamagatang Braveheart na naglalaman ng kanyang mga larawan at kaisipan habang dumadaan sa gamutan laban sa cancer. Naging trending ang album na ito ni Ledy sa social media na humakot ng 100,000 shares sa Facebook. Alam ni Ledy na marami pang dumaranas na paghihirap dahil sa sakit na cancer. Kaya ang hangad niya ay maging inspirasyon para sa iba, para sugpuin ang sakit na ito. Positibo si Ledy na sa tulong ng pananampalataya at sa pagmamahal ng mga taong nakapaligid sa iyo, ay tiyak na mapagtatagumpayan mo ang traidor na sakit na ito. Very inspiring. Nakakatuwa. Ang kwentong ito, mga kaibigan, no? Parang nakakahiya sa mga problemang pinagdadaanan natin ngayon. Correct. Kung ang problema mo lamang napagalitan ka ng nanay mo, Or ang problema mo lamang nasira cellphone mo, corrected by, wala kang load. o hindi ka nakapagpa-parlor kagabi. Corrected by, bad hair day ka. Totoo yan. May pimple ka. Na-realize Diba? ko nga, partner, na bumroblema ako na walang tubig sa bahay namin. Correct. Nung nadinig ko tong problema na to, Tama. nahiya naman ako bigla. Tama. Diba? Napakalaki ng problemang pinagdadaanan ng taong ito, pero nakitaan natin siya kung gaano siya katapang. Correct ka. Alam mo, partner, true story to. Minessage ko siya, si Ledy. Mm. Kasi, Ano sabi mo sa kanya? Huy, sabi ko lilibre sa kita, kanya- ganon. Hindi, nasa States eh. Sabi ko sa kanya, partner, na meron na siyang 104,292 shares on Facebook. Mm-mm. Yung album na ito sa kanyang Facebook account. Kasi, nakakatuwa eh. Yung album na yun, partner, nagsimula sa ER. Okay. Tapos sunod-sunod na picture yun eh. Yung mataba siya, pumayat siya, nangitim siya, Mm-mm. nagnaknak ang balat niya, nag-green yung ihi niya, may katabi siyang doktor, nagsombrero siya, Mm-mm. may hawak siyang gitara, tumaba, pumayat ulit, may katabing dextrose. Tapos lahat ng mga pictures na yun may caption, as in nakakaantig ng damdamin. Kaya talagang minessage ko siya, partner. Sabi ko, walang hiya ka. Pinaiyak mo ko kanina. Sabi ko Sasabihin niya, talaga, nag-message ka pa, mumurahin mo lang naman ako. sabi ko talaga sa kanya, I hate you, pinaiyak mo ko kanina. Sabi ko, nagpakilala ako sa kanya kasi Pinay siya na nakatira sa California. Mm. Tapos nagpakilala ako sa kanya na DJ ako sa Love Radio, Mm. tapos na may mga kwento na may Wagang Burnay, at gusto ko i-share yung kwento niya sa may Wagang Burnay. Mm-mm. At para akong fanay, partner. Nung nag-reply siya, sumigaw ako. Fanay na fanay. Sabi ko, oh my God, nag-reply siya! Ano sabi niya? Sabi niya, sure. At sabi, ang bilin niya pa sa akin, na kapag kunento ko daw yung kwento niya, o shinare ko daw yung kwento niya on air, ipaalala ko daw sa mga Pilipino dito, sa atin, Mm-mm. na mag-donate ng dugo. Dahil napakahirap daw po maghanap ng dugo dito sa Pilipinas. Totoo yan, di ba? Ilang beses na tayo nakarinig ng hirap pa makahanap ng dugo kasi wala masyado nagdo-donate. Correct. Yun yung kabilin-bilinan niya, ipaalala sa mga Pilipino na mag-donate ng dugo kasi napakahirap po maghanap ng dugo. Lalong-lalo na kung ito yung sakit, di ba, leukemia, partner. Maraming dugo ang kailangan dyan, di ba? So, yun ang responsibility mo, partner, ha? Correct. Spread sa mga tao Tama. dito sa Pilipinas. Yun lang yung ano niya na yun ang kanyang mensahe na wag tayo magdadamot na mag-donate ng dugo. Correct ka. True. Oh, di ba? Kailan ka ba huli nag-donate ng dugo? Last year? Last year. Kung Nagdo-donate talaga ako. anong blood type mo? AB. Royal. May panapin. Napil ko pag nagdo-donate ako ng dugo kasi sinasabi sa akin ng Red Cross na ma'am, napaka-buti po ninyo kasi bihira lang po ang AB. Damang-dama ko eh. Yun talaga yun kaya ako nagdo-donate. Damang-dama ko. Anong blood type mo, partner? B. B. So, nakakaantig mga kaibigan ang ganitong klase ng storya, no? Dito talaga papasok yung kailangan nating manalig kung ano man yung pinagdadaanan natin. Correct. Let our Sobra. faith be bigger Alam mo, than our fears. Partner, favorite ko sa kanyang story, yung sinabi niya na
yung tinagalog ng Burnay na cancer dudurugin kita. Mm. Nagkamali ka ng parang ang sabi niya in English is cancer I shattered you. Mm-mm. You chose the wrong person. Parang ganon. 'Di ba? Mali ka ng taong pinili. Tao ako, cancer ka lang. Correct. Diba? Yun ang kailangan natin mga kaibigan, brave heart. Correct. Diba? Diba? Alam natin may pinagdadaanan tayo mga problema, iba't iba ng level, iba't iba ng tindi, iba't iba ng klase ng problema. Pero yun sana yung huwag mawawala sa atin, yung manalig tayo sa Diyos, 'di ba? Tama. Believe there is God Correct and ka. He is The healer. the healer, Diba? and siya ang lahat na may control Correct na ka. pinagdadaanan natin ngayon. Ay, ang galing. Kaya nga, perfect na perfect yung title ng kanyang Facebook album na Braveheart. Mm. I will also share it on Facebook. And I'd like to share, partner, yung pinaka-last photo niya na pinost dun sa album na yon. Well, bukod sa selfie niya, yung second to the last photo is yung picture ng parents niya. Tapos, dun sa picture ng parents niya, meron siyang letter. Okay. Sabi niya, to my papa, tax. Tax ang tawag niya. Okay. Di ko nga alam. Ilang beses kong sinabi sa'yo na, pa, huwag kang uiyak. Hindi naman ako mamamatay. Sa loob ng 2 months, araw-araw kang nagbiyahe ng 106.2 miles para lang makita ko. Sa kakabiyahe mo, pati laman ng debit card ko, ginastos mo sa gas. Bumili ka pa ng hamburger at grocery. Nung magising ako sa katotohanan, halos mahimatay ako sa bank statement ko at wallet. Daig ko pang nanakawan ng pati cash, wala. Pero okay lang yun, Papa. Nakita ko naman na love mo ko. Alam ko, ako lang ang laman ng dasal mo. Ginawa mo ang lahat. Kahit tulog ka, gigising ka pag naririnig mo na nagsusuka ako o tumatayo sa kama. Ang lakas ng baka music na dinistract ako. Nung paralyze ako, ikaw pa nagtataas ng short ko para pag nagbabanyo ako. Every hour ginigising kita para i-reposition ako sa kama. Pa, napansin ko rin na nagkakasakit ka na. Pag sinasabi ko na dahil sa puyat at pagod mo sa akin, sasabihin mo, hindi. Di ka nagsawang samahan ako maglakad para bumalik ang lakas ko. Masama talaga loob ko sa'yo nung bata ako dahil may nagtanong sa akin may tatay daw ba ako dahil lagi na lang si mama nagpupunta sa school. Sorry Taksa, kung hindi ako napunta dito, hindi ko naman malalaman ang totoong dahilan. I love you, Papa. Hindi naman ako totoong magpapakasal. Gagawin ko yung hinihingi mo dahil ginawa mo rin ang lahat para sa akin. Mag-aaral ako, pero bayaran mo naman ng bawat grades ko. I love you, Pa. Bili mo naman ako ng Vans Denim Chevron Old School. Ha? Please, I love you. Tapos, ito yung sulat niya sa mommy niya. To my dearest mom, Bax, thank you for everything. You are such an amazing blessing in my life. I am so sorry I disobeyed you and I gave you a lot of worries. I never listened to you before kasi ang dahilan ko, nag-aaral ako, mabuti, so you don't have to control me. Napaiyak kita ng ilang beses at hindi ko naisip yung mga panahon na wala kang katabi matulog dahil busy ako sa party at inuman. I saw everything, Mom. Mula sa pagtakbo mo kapag nagsusuka ako ng dugo at napapaluhod pag tumatayo. Ito yung nagpayak sa akin Teka, makainom ng tubig. Kunan mo si Nicole. Kunan mo umiyak. Close up mo yung mukha. Wow! Close up mo yung mukha. Hindi ako iyak. I saw... Iyak na yan Close up mo. I saw... Kunan mo ng tissue. I saw everything, Mom. Mula sa pagtakbo mo kapag nagsusuka ako ng dugo at napapaluhod pag tumatayo. Sinubuan mo ko nung time na hindi ko magawang hawakan ng spoon. Pinaliguan at hinugasan mo ko sa banyo. Binuhat mo ko dahil paralyzed ako. Hindi ka nagsawang hawakan ng kamay ko para makatulog ako nung bumaba ang sodium ko. During chemo days, sinayaan kita magtrabaho dahil kaya ko naman tiisin yung ilang araw ng pain. Pero nung sinabi ko sa'yo na huwag ka na magtrabaho, dito ka na lang,
Agad mong iniwan ang trabaho mo to stay with me. Every night, tumatalikod ako, nagdadasal. I always ask God for forgiveness to give me a chance to be with you. Thank you, Mom, for holding me throughout my battle. Thank you for supporting me since day one. Sometimes, I want to stop the clock and go back so I can delete all my wrongdoings. But I can't. All I can give you now is my sincerity to say that I'm really sorry. Mama, you are my everything, my one and only. I love you so much, Box. Diyan ako umiyak talaga. Close up mo! Zoom in mo! Yung mga nanonood sa Periscope, zoom in nyo. Pakita nyo ang iyak ni Nicole Ayala. Nagalo na naman yung sipon at luha ko. Nakakainis. Napaka-touching ng story, mga kaibigan. It's so sincere. Grabe, kaya talagang minessage ko siya, sabi ko sa kanya, walang nga ka, piniyak mo ko. By the way, binalang ka ba ng Vans ng tatay mo? Yun yung tanong ko sa kanya, tapos sabi niya sa akin, bad trip nga eh. Yung drama kong yun, hindi tumalab, wala pa rin akong Vans. Nakaka-lurk. Ibibili ka daw ni Nicole Ayala ng Vans. So. Yung ano yun, yung classic? Anong gusto niya? Old Chevron, old school. Yan, mga ganon. Napaka-touching ng story, mga kaibigan. Again, totoo yun, very sincere. Very sincere. Alam mo yung sabi niya na, yung if I can only turn back time. Kasi, lagi po natin tatandaan, hindi natin mababalik eh. Yung moment na sinaktan mo yung nanay mo. Yung, umiiyak siya kasi, wala siyang katabi sa gabi. Tapos ikaw hindi ka man lang nag-text sa kanya kung ba't hindi ka pa umuwi. Correct. Kumbaga nag-flashback lahat sa kanya ng lahat ng maling ginawa niya. Her mistakes, her wrong doings, lahat ng mga pagkakamali sana na itama ko pala. Diba? Gusto niya ibalik yung panahon na yun. Kaya lang hindi. Tatama naman yung sinabi niya. It cannot be deleted. It cannot be edited. Wala na. It can only be accepted. Tama. So, yun ang maganda doon. And sa ngayon, ang pinangahawakan na lang niya ay yung mga taong nagmamahal sa kanya sa buhay. Correct. Diba? At yun naman ang importante kapag ganitong kakaiba tayong nararamdaman in times of trouble, in times of problems, that's what we all need. Yung pagmamahal sa atin ng mga taong nakapalibot sa atin. Natin. Diba? Hindi mo naman kailangan bago yung kama mo. Hindi mo kailangan na bago ang sapatos mo, ang importante maramdaman mo yung pagmamahal ng mga tao nakapalibot sa'yo. Tama. Go kayo, Diba? Super, kasi naiyak ako. Totoo yan, mga kaibigan. Grabe! So, surround ourselves with positive people. Positive people. Napaka-importante nila. Yung mga tao na who will take care of us. Correct. Ako, nakita ko talaga dito yung value ng parents. Kasi yung mga kainuman mo, yung mga naging jowa mo na inaaway mo pa yung magulang mo dahil sa utang na loob ng jowa mo. Aalis din naman yan eh. Totoo. Pero pag ba nagka-cancer ka at ang pangit mo na, nawala na yung crowning glory mo, yung buhok mo na pagkaganda-ganda na gustong-gusto ng boyfriend mo, yung katawan mo, yung dibdib mo na dating malaki, lumiit dahil pumayat na, yung mga ganun ba, tatalikuran ka nila eh. Wala ka mga nagkikainuman mo, wala yung mga yan. Pero Totoo diba, yan. sino yung makakasama mo sa gitna ng lahat? Magulang mo, diba? Correct, your family, 'di ba? Yung mga taong nagmamahal sa iyo. Totoo, yung magkabali-baligtad man ang mundo, iiwanan ka ng sandamakmak na tao pero ang pamilya mo mananatili sa iyo. Tama. Thank you, May Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Meron tayong Keep the faith, Lady. Correct, Keep the faith. keep the faith, Lady, and we admire you. It's such an honor na sinagot mo yung post ko yung PM ko sa Facebook. Naging funny si Nicole. Funny ako nang wala sa oras. Oh my God, may nag-reply si Lady sa akin. Sabi ko sa kanya, isasend ko sa kanya yung link ng Mahiwagang Burnay once na share natin ang kanyang story. Correct. And I also promised yung isa nating tambalanista na i-announce na meron kasi siyang kaibigan ba to, partner? FB friend niya na may cancer, si Vincent Kiat na nakatutok sa atin. Hi, Vincent! Hi, Vincent. Good morning! Si Vincent Kiat po ay nangangailangan din po ng dugo. Ito po yung sinasabi ni Lady sa akin na dito sa Pilipinas, napakahirap maghanap ng dugo kasi wala masyado nagdo-donate. So, itong isa nating tambalanista, si Wilson De Vera Jr., siya ay nag-PM sa akin na yung kanyang kaibigan na si Vincent Kiat na meron din pong leukemia ay nangangailangan po ng gamot. Ng dugo, rather.
So, yun. For more information, pwede kayong pumunta sa Facebook page ni Vincent Kiat. K-I-A-T po yung family name, yung spelling. Vincent Kiat. Manalig lang tayo mga kaibigan. There is God and siyang may control ng lahat sa atin, di ba? Madami tayong question, pero si Lord lang ang nakakasagot sa lahat ng mga tanong natin, di ba? Ay, ang dami na iyak, aminin nyo na. Totoo yan. Sabi ng isa, walang iyak ka, pinayak mo rin ako. Sabi nila sa akin, thank you, Maywagang Burnay. Maraming salamat. Salamat mga kabisyo. I-share ko po yung Facebook album na yon ni Ledy. Yan, sa Tambalan FB page. So like and share mga kabisyo para maikalat natin ang bonggang-bongga yung Correct. kanyang cancer, Inspiring kwento. yung kanyang cancer survivor story. Yan. Correct. Hanggang alas 12 tayo patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila. Thank you very much for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban. Number one po more. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Kengris Chuper. na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! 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 Yo!